Tingara mo, miss. Singer ka. April. Sagtami ka ba? Kinababi ang kamis? Ah. Hindi mo. Nga sir, may assignment ko. Ay, Tisoy. Kalatan. Tuman na ito ba? Sir Silong. Antuan? Siya, may 3 sampagita. Di ba si kayo may baba sa may science? Science. Si ka, Matuturo-turo di sir, wala may kindi man Ah. Sir, unatan. Kasi makakaugi, nilabi-labi sir. Okay, puya ka. Crush ko may estudyante sir. Ang mga may estudyante ba? Di mo? Si April. April. Ay, bakit eh, ma? Likas na ta. Trik mo. Po sir, ito kasi gawin ko sir. Gaso, aga masyado na usul bahal man. Pantutan eh. Ilakad yun pa sir. Ay, hindi nani, naninda iri. Kapara ya, teacher di man yan, isang Nalayang anay, ang tingaran to, April. April Joy, amo mo, April Joy. Pibagay si Katuya, mahal ko siya. Aga. Ah. Akinusik Sorry, lakala. Ano ba? Akinusik ka mga ibaga? Sorry. Akinusik ka ni mga ibaga? Ito? Akinusik ka? Nababi nga na sir. Oo. Sir, siya ka mo amo dinalan irain niya. Ay, sumpa sa atin, tawala sawa. Sige sir ah. Ano ba yung ilang? Salamat, sir. Naka. Thank you sir ah. Naka. May teacher mo natin, the best teacher. Naka. Siya ni, si Kasong la. Gagang kama. Ay, di na. Kasong la. Okay, April, tani wala ipakaba ko si ka, wala estudyante makasabat to kakaba. Sino po yan, sir? Ay! Ay. Ni? Ay, may papagamay. April. Ano sir? Kami nga mo? April, ni. DG. Sige, adya kayo na wala ko man. Tingara mo, miss. Singer ka. April. Sagtami ka ba? Kinababi ang kamis? Ah. Hindi mo. April yung pangalan mo? Akin na lang yung bag mo. Bakit ko bibigay sa iyo yung Gentleman ako. bag mo? Wow, gentleman. Ikaw yung kilala kong nagbubuli balit sa school niyo. Bubuluyin kita. Kantatawa. Kunin ko na tong bag mo, ako na magdadala. Ng 4 na taon, di ba first year ka lang, miss? Bakit? Ako yung pinakagwapo dito, miss. Crush mo na ako, no? Hindi. Halika na. Papakasalan kita. Tell me when you will be mine. Oh yeah! Tell me cuando we can share our love divine. Please don't make me wait again. Ano man? Okay. Kakansyon kayo. Anong oras na? Anong oras la? Ha? Alas 5 nila. Alas 5, ang tibulusan mo ah. Alas 4. Alas 4 akin eh. Natagal ako sumpot eh. Naglakad pa kami ng mga friends ko. Naglakad. Ay si kami ng saman anak ko. Kaya ribulusan. Nasumpot kami tampol. Ang saman man. Nasaman, ibabanga taka. Lasikan na. Siguro walang kakaraw si kawa. Ang gapo pa. Ang gapo. Gapo. Walay narom na. Ang gapo boyfriend mo na. Ang gapo. Orasan na ang tangkulan ti anak ko. Okay. Alima, ugaw ka ni. Ugaw ka ni. Animal ka babang takalaba anak ko. Tas si kayura, ugaw kini. Nansaman. Nan panaumis ka, sinanay mo. Kaya rin bulos, usumpo lang tampol. Ni, kika, umamari ka. Pati, kimay niya. Asing girmo alam na abutan anak ko. Ibabaga takalaba, babagaan takalaba. Hindi na ako, bata pa pa. Eh, Hindi na. at pigay taon mo ang 17 nila ba? 17 ni magdidibo na ako. Mag-legal age Hindi na mama, ako. babaga taka, no siya, ang gapo ala dyan tapo ang mundo, anak ko, ibabaga laba, bubukol mo la dyan. Ano ba yung sinasabi mo naman, Pap? Parang ang tanga naman. Ibabaga laba, tapi ano, carry di kala, ibabaga ta. Parang namang parang kayo, masama kayong damo, matagal kayong mamamatay. Kira mo ala inaro sirin, agkamon taliun dengal, dengal. Naririnig ko kay Balot. Naririnig. Gila dyan, alis nga doon. Gilay, Papa. Duga natin inom. Ang kilaw Ay, inom. putong ko na ba ay? Duga natin inom. Magkwando-kwando kilam ala. Kato may cellphone ko, may cellphone ko anak ko. Ano mo nga sa ano, halika dito, kunin mo yung cellphone ko. Ito ay.
ilagay mo sa Facebook to. Ito, magpi-Facebook na lang ako, sir. Hindi na ako magbibideo kita ni gabi na. Tani, magagali na yung kapitbahay natin. Facebook, ilagay mo sa Facebook. Sige na, magluto ka na doon, sir. Anong gusto niyong ulam, ah? Ano ka dyan ng tinapa. Ito ay balong balita natin, ha? Kailangan ko pang tapusin yung report ko. Kung naman kasi. Kapag nakita ka, ako'y tuwang-tuwa. Huwag kang maingay. Pwede bang buksan itong bintana nyo, April? Tanga, magkikita ka ni Papa. Sana ay mahalin mo rin ako. Wow! Liligawan kita. Ba, nandito ng tatay ko. Doon ka. Maririnig ka ng Papa ko. Wow! Doon ka na marinig. Mahalin mo rin ako. Maririnig ka nga ng Papa ko dito. Sinong, kinatatakutan mo? Bakit ah? Sino nga? Bakit nalaman mo tong bahay namin? Siyempre, I'm so in love with you, April. Yeah. First meet pa lang natin. First meet. I'm in love with you na. Kaya pumunta na ako dito sa bahay mo para maligaw sa'yo. Miss, Hindi kita gusto. hindi mo ko gusto? Doon ka na. Maririnig ka ng Papa ko. Nakakaiyak ka dito sa Susuntukin ko pa yung papa mo. Palabasin mo yung papa mo. Sige, tatawagin ko yung Papa ko. Wag. Hindi mo kilala yung Papa ko dito. Huwag mo Balo. na. Doon ka na. Nandito ako para ligawan ka, April. Pwede ba yun? Magliligaw ko. Wala kang malang awit. Kahit ano. Meron. Ano eh. Sugo. Yung tig 3 pesos. Mabli yan ha. Masarap yan. Kunin. This Ito is pang for you. ibibigay mo. Ang binibigay mo. Dapat yung mga McDo, ganun. Magliligaw ka na nga lang. Yung mamiso pa yung Alin ibibigay yung? mo. Alin? McDo. Hindi lang. Mabli yun. Gusto ko yung burger. At saka Hindi lang. gusto ko yung fries. Mamabli yun. Ano ka bang naliligaw? Doon ka na. Sana ay Ka na. mahalin mo rin Ka na, ako. Kunin mo Wow. na yung picture yan. Grabe ka naman, sayang yun. Doon ka na. Maririnig ka nga ng Papa ko. Hindi kita titigilang ligawan araw-araw. April, pupunta ako dito tuwing gabi, tuwing bulusan mo na. Bulusan. Ito ka pingal ng tatay ko. Pa! Wait lang! Tangin din ni Papa ko. Pa? Ba yan? Nakatulog. Nakabukas tong TV. Ba't pinatay mo? Nanonood ako. Nakatulog kayo! Eh, si mo, nanonood ako. Bastos ka. Bastos. Nanonood ako, kayo, nakatulog. balot. Gising ako. Si mo. Gising. Ano lang po nakapikit sa Si mo. Nya. Bless. Ay, pinatay mo na naman! Nakapikit kayo. Nakapikit ako. Hindi ako tulog. Nakapikit lang. Sabi ko, Bless, hindi nyo ako pansinin. Bakit ano oras nga? Ngayon ka lang? Anong oras ang labasan mo? Bless pa. Please. Gabi-gabi ka na, ginagabi ka na lagi Hindi naman ako gabi. Alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang. Ano oras ang di ba? Alas 5? Oh. Baka may nanliligaw sa'yo Wala nang liligaw. Sinasabi sa kanto, may nanliligaw daw sa'yo. Sabi Okay. Dunay. Porkit late uuwi, may nanliligaw agad. Masyado kayong strict naman, Papa. Ay, ni-strictohan kita kasi babae ka. Babae ko, ginagalingan ko naman sa studies ko. Buti hindi ka bobo. Yan ang may pagmamalaki ko sa'yo, anak. Hindi ka bobo. Mag-aral ka mabuti. Huwag ka muna mag-boyfriend. On. Ito'y sira. Kapisira. Gusto ko, bilang mo ko ng alak. Doon ka. Tutan, kakasabi lang mula. Mampasalo. Nag-bless ka na. Di ka pa nag-bless. Nag-bless na ako. Bili ka alak. 2 by 2,